sabing po this live ngayon po ay magkukuking live stream ulit ako ng kinamatisang pompret na isda with kangkong. Ito yung pompret na isda, yung parang pampano siya. Kaya halina't samahan niyo akong magluto ng kinamating pompret. Let's start. Yung kawali ko.
rice ko. Kunti lang yung nilagay ko sa yung tubig. Kasi gusto ko yung maano yung kamatis o sabaw niya. So, ilagay ko na yung ating isda, yung putek. Madali ang luto lang siya.
Then, maglagay ako ng green onions. Ito na po yung ating kinamatisang complete with kangkong. Thank you for watching. Salamat sa patamsak po. Thank you. Bye-bye. Ito na po sa MT Surround. Nagsabing, food is life. Bye-bye. God bless.